Hello mga bay, naami karon diri sa among balay no. So dara ako mga bisita. Oy, kaway-kaway na diri. Oh, diri. Oh, nanan sila diri. Makati. Si Maya. Hi, May. Si Ati, pangalan mo? Tilisa. Nalimutan na pangalan. Si Erwin. May na-regards ko naman sa iyo, bay. Sabi ko, may mga bana na may, uy, lahat. Sino mag-regard sa akin, Bay? Basahin mo sa live. Diyos ko patawar sa Ate dami-dami Lambi. na comment. Magbasa ko pa yan. Say hi, Ate. Si Mama. Mama. Mama, nandoon sa likuran. Ayan. Asa? Doon ka, Bay. Bay. Nadili man makuan. Ha? Okay lang. Ano kayo makita tayo nga? What is your name? Asa man itong kanwan? Guli. Guli, what is your name? Wasit na kabisa. What is Nana? Kasit na, magulunan naman tayo. Tinanong ni Jana. What is your name? Hindi niya naintindihan. Hindi, inulit niya, sabi niya, what is your name? Kabisa. Matong plato. Ay, ang plato ng kurot. Walang sinabawan eh. May, baliw ka sinabawan ng tikamping. Ini, punupot, ano ba? Ano pa siya? Yan na, o pansit. Pansit yan? Ano ba ito, munggo? Hindi, Bay. Munggo lagi. Hello, mga unta ninyo. Hello mga bay, kumusta mo? Hi, Ems, Alania, Marie Chris, Kabando, Pipito, Ati Ruchi. Ang atong umali, nasunog na pasyagdi dito eh. Bahala na. Almags, Gadugmon, hello. Wala si Lagi na to, makita ng kung bila na ang viewers. Bay, masarap may uod. Bay, Lilibet, Herodias. May uod. Sige, hayaan mo, sige. Ay, diara ang inyong ipanguta, oh, ang dahon sa hagunoy. Asa na? Dula naman dito, no? Ay, Diyos ko patawarin, kubayo. Asa? Shala. Karong pag-iukaw ninyo mga katabang, subuol pa ninyo. Ano daw? Ngayon lang. Yung wait that? Hindi. Okay, dyan. Nagsasabi siya, pet, ano to, pets dito. Gibi. Dali na, Bay. Mag-upo na ka. Hindi, pero gusto niya yan. Gusto niya. Okay. I know you like it. You didn't touch anything. Mama, maningis man tani mo. Ay sa. Yung mama, kamaningis. No. Come here, baby. My God, mong anak. O, pasabot na mong anak. Ikaw ni bahala. You want to drink or no? This is Pepsi, you like or no? I will take it. Ano sa man ka? Yeah, this is Pepsi. You want it? No, don't like? Saya, sir, dili ka. Ayan na. Maghay sa kanila. Maghay yung anak ko ba? Dahil, magsarado lang yan. Maghay sa kanila. Isa sarado lang. Gawatan lang. Nay, masaya na po. Uy, tingin. Makapaghay naman yun, hindi naman yun. Okay, nakita. Huwag nga matamit. Grabe yung, tingnan mo yung nguso ni Hero na ang daming, ay yung nguso niya. Ang daming ano? There is Daming mga, para kang ano bata, daming mga kanin. Kaya sala. Yung mga kanin, mga kanin. Mga kanin dito. Kanin hindi matamis. Kanin ba? Pag matamis. Kaon na rin. Tiro! You want? Ito ginawa na, bulunan ako. Ang tagal naman silpi na yan. Patawarin. Kaya yun, ito. Bali, ang what? Kaya matamis. Matamis. Baliw. Yung may kulay, matamis yan. Apa malay ko? Yung isa, hindi daw lang ang kulay. Yung mukha niya, tingnan mo. Yung gali. Parang sabi mo.
Nura! Ay! Nura! Come, Nura! Moana! Moana! Ano na doon na? Pero ano na doon lang? Anak mo ba? Kaya pala, naglabas na yung mga kanin. Ang dali. Hindi pa lang yun. Mere! Mere! Hindi ka kita dyan. Yan. Adik sa selfie, nagla-live na nga ako dito. May magkipag-selfie pa. Ibang selfie, ibang ano. Mga una ta. Pistit niya ako na naman live ko. Ako po yung doktora ni Neil Hawkap. Salamat, madam. I'm fine. I'm good, madam. I want to take fish and Muhammad. Mapi mo sila. Piminak, mama. Bay, parang maubos natin to. Inday, isang ilong. Ano daw? Hello, bye. And all the beautiful ladies. Hello, tanan ninyo. Hi din po, Vic, Sonia. Idir akma, sim awal. Sorry, hindi ko po maintindihan mga Bisaya nyo ha. Basta mag-type na lang kayo dyan. Kauntan ninyo, day. Sarap man kaon diha, ah. Hello, bye mga unta ninyo. Pasautas Sige, dili sa basahin mo. Denmark. Salamat. Sige. Good evening sa Good evening din sa iyo, Grace LM. Angel Sangoy mag-break. Picturan muna ako. Picturan muna ako. Ano daw? Ano daw? Picturan muna ako. Ano daw yun? Sa picture daw siya. Sa inyong lahat, friend. Hi po, Yaya. Dahil sa store daw, titira ko daw. Hi, ninyong tanan. Kasabay from Singapore. Hi, maglasang. Ay, ang hirap magbasa. Doktora, pa-shoutout naman. Ate Mary, doktora daw. Table? Walang isang binigyan sa inyo, nadala niya? Wala. Mapimili, mama. No? Hi, shoutout sa'yo, Ann Nicole. Okay lang kami, Katira. Hello mga gwapa. Gamay na. Mas gwapo ka. Ay, po. No, it's little. We need for the men also. Ako si Dr. Irene. That's all I put. Doktorang walang lisensya. But you didn't buy it. Bay, may nagsa-shoutout na sa doktora mo, Bay. Oh, Ano daw pangalan? is it? Hello sa inyong lahat. Shoutout dito sa New York. Hindi, wala mama manalote. Kumain ka muna. Uy, Diyos ko, pakainin Hello niyo mga ako. ate. Sige, kain lang. Bawal magpasma. Mapasma. Kaya akil mama. Okay, ano ulam? Marami po, sari-sari. Zen, sala. Ano daw kay lamya sa imong kaon? Ginoo ka diha, uy. Nagkabuyo-buyo, nakagbasa sa Bisaya. Ilo ninyong mga bay. Oh, di ara. Sila tanan. Mama, kaway-kaway diha. Daplin. Mama, sabi ti diila. Bakit wala yung sasawan natin? Ay, tuwa sa butilya ron. Katong digbutang na ko sa butilya. Ano yung saw mo, be? Sasap. Ay, saw mo, be? Malamang yung isda. Dapat masarap to may ano. Sinulo, oh. Don't open the door. Sabi ko sa'yo eh. Punta-punta yung babae dyan. Huwag nga doon, malayo doon. Maano pa tayo dyan? Bye, Katirak Santillan, 2 bucks. Hello. Salam, mama. Salam, madam. It's a weird thing. MC. What is the Lua? It's up. Ibot mo. Lubot. Parang ano to, masarap ba? Sabi niya ka mama na. Ay, sumama. Sabi niya, oh. May, kita ng baba ni mo, May. Napuno ng baba, May. Kunin mo ang kamay mo dyan. Di makita yung iba.
Buray ko. Buray ko yan. Hala, sige! Hi! Doktor. Wala na Hi, tigil. doktora daw, oh. Hi, doktora. Hi, doktora. Diruti. Bye. Gahay mo apply ako. Sige. Dala ka ng biodito. Biodito. Bayudita. Biodito tsaka bioditri, okay? Gwapa, anong pangalan mo? Ako lang naman si doktora hindi kabkab. Shout out mga ate watching from Doha, Qatar. Hello dahil, kumusta kayo dyan? Hello ninyo Mabuti dyan ang sa Dua sa- Qatar. Sa mga, ay hindi ko na alam. Hindi, tagam. Pa-shout out po, ganda. AJ Kimson. Hello ba? Ganda. Ang gara. Jana. Tarungan na cellphone. Jana. Hi, bye, Jeff Morelio. Uy, hello naman sa Manggaf. Doon na ta. Ala, puputok na tayo. Ice full. Sabog. Ikaw nasa Mangga, ako na Santol. Bye. Wala na, daot ng mata lang ko, bye. Carla Emerald B. Black. Ada ko na abi. Yung pinsin mo. Abi barbecue. You want barbecue? Aba, nagka-best friend kayo niyan ah. Kakaiba yung barbecue nila dito. Mapait-pait eh. Tapos niya. خلاص اكل؟ جيبي تاول شيء خليك تشاي على الأرض جيبي تاول تعال مشاري You want more? Natapon daw ang anak mo. What? You don't Ayan mo doon sa may malapit sa pintuan. May mga tinupi ako doon na puting mga towel. Dito papunta dito? Oo, sa ilalim ng mga pot holder. Sa malapit ng pintuan, bay. Tabi ng lutuan, bay. Diba tinakay ng nanay mo? Sino bang hindi magbati? Mama, anong lutuin? O di magbati na. Baliw. Alam nga man. kailangan. Alam nga man. Mama, Kailangan ka. ano to eh? Oh. Alam nga man. Diyan ka. Tapos sabi ko, Mama, anong lutuin bukas? Bye, kung ako sa'yo magsulat ka. Nagsusulat nga. Tapos, Sulat mo sabi lagay sa rin. tapos minsan alam kong papunta ako doon na siksikan. Dito pa lang ako, sabi ko. Don't take another. Padaan. Bakit sila magpunta kasama mo? Sama ko? Uy, Itatlo ko. magtampo naman siya eh. Hindi kayo nag-ano. Ano gagawin ko? I'm full. Hindi kayo maluto. Ha? No? Bata ba? Sama sa? Sa Bahay. Sa bata? Baba, sit down. Dalawa na naman yung bata. Dalawa na ba? Keka! Keka, Muwana, salamalaikum. muwana. Salamat. Ala ka, ginoo ko, nakalipstick ang bata. Parang ano no? Kabigaan, mura ng tigulang. Parang lola. Para lang siyang tigulang ba Hindi eh? mo ba alam siya kumuha ng liit? Uy, ginoo ko. Straight pa ang buhok. Haba ng buhok niya na. For who? Kaya na-street man. No, it's not for auntie. Your auntie? Sila kuma dito. Bawal tayo. Tagalan mo nga ako ba? Pwede ba, malasing kayo ha? Wala pa nga. Ikaw naman nakakain sa tinutsi naman magbantay. Nagdami ko sana ba? Kulang ba eh? Hindi binakunin mo. Sino? Sino karat? يلا خلصي سوينا معلي خلصي اكلي ما يقدر ماما karat. Bilil wajid. Mali. Alin sa ataman niya no? يا بود ام علي شلون؟ ما حطيت العينه داخل الفرن؟ La. ميري تو تايمز they ask for it زين وليش سمك ما حجاسه؟ Madre. Si Keka. ها؟ ليزا بعدين ودي هذا والبوتل ميري. اكسل بردوانيا زين خلصوا بابا. سوي. هذا ووتر خلصوا اكسل اكلي سوي بردوانيا زين؟ حتى لو ياخذونها معهم لا تسوي معهم كبير هذا صحن سوي معهم صغير زين؟ Sino maun? معون يعني بليت صغير بايركس صغير سوي لا تسوي الكبير صحن Ada sagir-sagir. Absent. اي اي Ada. اي Jam. سوي 6 8 Okay. يلا Ba ada wajib tertib. ها بعد هذا شنو؟ Ada sawi tertib. لا مو الحين خلصوا بعدين ناكل هذا كله بتشيلون لا you take for بابا ها Which one for baba? which one؟
There is fish there. Not fish. What? Dako ba? Shish kawuk, kupa, pizza. Take these things, huh? Sen. شوفي شيش طاووق. Pizza kalas. Mako pizza kalas. Pila kalas. ما يخالف. ما يبي بيتزا. هذا شيش طاووق. Bes mugali. شوفي. شيش طاووق هذا شو بحبه زين؟ Hada mal baba. شو اسوي؟ Bas itnina. إيه بس اثنين. Sen. زين؟ Oh, هذا bas. بيتزا أكل شوية. Mm. كذي مع Basin. مقابل هذا أوكي؟ Buti pa yung mga cellphone dito pakalat-kalat na. Kasing gusto pa ni mo ligpitan ni mo bana. Ligpitin na di atanan. Ang cellphone yan. Hindi Di ko alam, pangkapoy ang mga missing. tao. Kanino ba yan kay? Kanino? Kay ano? Who finish already? Ate Lambe, she's washing. We need Inano niya sana kasi baka Ano na, mag-win. Ron. Ron? Finish? Let her get water, okay? Let her get water for Tubig the daw, milk. Ron. Water for the milk. Iwanin niya, ha? Okay. Iba na. Hello. Baka simula nang maano ngayon ng ano. Kaya nga naniniwala ako yung sinasabi nila na pag once na bumalik ka. Oh, once na bumalik ka, tae ka na. Kagabi, iyak. Kagabi, iyak ako na iyak. Baliw, binigay ko sa... Iyak ako na iyak kagabi, bay, sa rooftop, bay. Iniyak ko lahat sa sama ng loob ko, bay. Pero imo, mula Martis, wala kang pahinga. Martis, may pulis, may bisita kami. Side ng lalaki. Kahapon may bisita rin kami. Ngayon, bisita pa. Lahat yan niluto ko. Oh, tingnan mo, nag-apaw-apaw pa ang niluluto ko. Hanggang dito. Oh, tapos, sigawan ka pa kahapon? Sino hindi manghina? Tuturuin ka ba dyan sa bunso na anak? Ah, as in, nanginig yung buong katawan ko sa inis ko ba? Pag may mangyari daw Kasi sa daw, nanay mo. tinuturo niya ako. Bakit ka sumasagot-sagot sa nanay? Imagine niyo ba, mula sa suba, mula sa pizza. Na-imagine niyo ba lahat na makaya niyo yan? Hindi talaga, lalo hindi mo alam pa. Samantalang kahapon na kano kami. Ah? Naipit. Grabe, akit ako kahapon sa... Cater kami kahapon doon sa Akit ako kahapon sa... Pinanghaba ng sabit kasi naman yung naipit nila. Tagam. Uy, kinarmayan kahapon, nabasag yung ano, kasi busy kami, di ba? Oh. Tapos ginulo-gulo kami. Nabasag yung binili niya na bago. Bumagsak. Sabi ko, ganun talaga ang buhay. Kapag ka nagbibigay ka ng sama ng loob sa mga kapwa mo, So yung anak mo ba Ron, tubig daw sa mga lalaki. Katong gold nga mga baso nimo. Dayan, sa may sulang Sulan mo tubig. Deliver sa laki. Ambot lang, tayo unom. Pagawaan pa ko gumali. Grabe ko, sabi ko na maidir. Kisa pa may mukhaon na. Sinabi ko nga kasi may magkaon. Magkaon daw, kay kaduha na daw request sa mga tao. Did you see my phone, anyone? This one? This is yours? Ganyan, ganyan. Thank you. Can you make me video here? Wala kami dyan, mama. Ito pa, huwag kang tataas. Mga bay. Ito pala yung niluto ko ngayong araw na to. Ito yung pizza. Puno yan. Puno yan, nagkapatong-patong, ubos na. Pag ganito, sana yan. Siyempre, Ito, dalawang surba. gusto ko pag ganon. Tapos ito, yung adas niya. Pag ganon, hindi ko na Tatlong klaseng salata. Shrimp, salad. Tabula. Macaroni. Yan ang mga niluto ko mga bay lahat. Salamat sa Diyos na kayanan. Ano, Diyos ko na ikiki. Bastos. Tapos ito yung isda na masbos. Yung niluto ko, ito, macaroni. Ito yung masbos na isda. Ito yung mga prito-prito. Ito yung yung beef pastry. Ito yung cabbage roll. Gamay ra ang bawas. Nabusog na sila sa isda. Tapos, ay wala.